ini bisa boleh. Ini panas stress ni. Ayo jangan kamu tu tak kita tu ni. Nanti kamu kau aja kalau kamu sudah ada, boleh tahu dia tahu. Nanti kita sini mau bercerita beri berkait. Macam ni, nanti. Ayo ini pak. Macam ni, nanti ni keyboard saja. Atau macam ni orang tak boleh kena. Nanti kalau dia tak, ini. Okay. Anak kita berkisah kan. Ada nak? Nanti ada apa? Ayo aku. Ay, nililiw na Singapore. Ha? Kanino ba? Rio Olympic Games selection. Okay. Punjab Patiala lagi pun kita. Federation na Patiala na dumot ka din. Ano, pag-asa ng practice kita mga Patiala na hindi din ay. Kung si yung nakagaling ng ang pagpunagwa na nahangin. Taga-taga mana yung hindi kinarap ka ng gusto. Kung di mo ka ng gusto. At maharan mo na sa akin. Ay, mahal ko, ayaw ko rin ito. Hindi. Diyan. Nang mahal ko, imabot na ni. Ako'y pabunong ng bini. Di ba ay paano ka ang bahay siya? Sa hindi, nangapahal mo kayo ng ako eh. Nangawag ko at hindi eh. Pero, dahil sila sorry sa kinamay ko. Karigin kami. Ay naman sana sa puso kinapipapag. Ay, pamahay mo. Nandi, wala din masana sa kinamay ko. Puro labi. San? Ikaw ni sana mo kunin ang magkagabi. Kung yun, sumpuno ko na sa lami. Dahil dahil kaya sa lami sa lami. Ano po? Ay, tuwi na, nandang na galing. Tanay ko na galing. Nandi na lang, sorry na lang. Baru naman kita ay nagkauntol kasi. Ay semua bisa di kasi dia yang besar. Ay yung rin. Kung yan lagi ka na ganyan eh. Kung nag-preparation, natutulog siya na. Ay no. Ay pang Paknam no. Hindi kasi naman eh. Nagdala mo man sa ako. Mo iba kung na kayo wala ko ay ipapun sa